Lahat ng official top model kid contenders on stage now. Ingat sa Dan. Okay, help me out. Yung mga maliliit sa harapan. Pahirap naman po. Yung medyo maliliit sa harapan. Ang malaki sa likod. Sa likod po yung malalaki. All kids contender, please invite namin kayo come on stage to fill the stage para mamaya sa pre-judging ay wala na kayong kakaba-kaba. Okay, ayusin na rin. Ako na, mama. Lahat ng kids po ha. Okay, total number of kids that will be competing on March 18, we have 221, 2 to 1. Okay, sa mga bagong dating po, join the group na po. Huwag na mo nalapit sa inyo ng paki-assist kayo kung saan kayo sa saling grupo. Kung hindi mo tayo makikipag-participate, uwi na po tayo, ano? Kasi po dapat meron kayong participation na sarili na grupo dyan. Salamat, kids! Siyempre, ito po ang survey mo. Survey ng survey. Ito po, hindi lang dito sa kids. Ito po yung family bonding. So, marami pa kami mga surprise po para po sa ating mga family ngayon. Ito na ang ating napili para sa ating British Short Challenge. Ito, alright, wag na natin patagalin pa, Sir Ricky. Baby Shark, this time, showdown with our top model kids. Yay! Isa lang! Para po namin sa audience. Asan po ang representative na ating blue? Ito mami. Kaya mo yan! Kaya yan, kayo po ang kapasaran ng iwarang cowboy hat. Ito po. Kuya. Yan. Okay, so ang leader ng violet ay ang girls ay nakasuot ng pink cowboy hat and ang mga lalaki naman ay may
Kuya Arman, may nakasundero ang mga Pilipino sa atin. Kasi hindi nila sila sa araw. Yes, gigilan sila sa araw. At sila ang mangunguna para sa kanila. Here! Ay, kahusay! Kapakahusay ng Batangas. Okay, Arman, dito naman tayo sa Happy Yellow Team! One more! Ready? Happy Yellow Team! Alright, Sir Rick, hindi na babawan. Ito na, hindi na ang Happy Blue Team! Ang dapat nagkakaisa kayo. Happy, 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 happy! Hi, Mami! Pangalan niyo po? Mami Margie! Pagkasal si Mami Margie! Imos Cavite! Go! Imos Mami! Go! Yes! Ready, go! Mami Margie! Imos Cavite! Go! Pagkain yan! May limang na si Mami! Thanks, Mami! Kuya Arman! Live tayo. Courtesy of our live tayo. Mami, pangalan niyo po? Mami Charlo. Nagkasama naman si Mami Charlo. Santa Ana Maria, hapon na Mami. Oh, anong ganyan, Kuya Arman? Okay. Dahil yan, imanggan kay Mami Charlo. Ay, Maylin! Taga saan ka, Maylin? Ay, balik daw kami. Akala ko may ayos namin.
7. Eh, sa camera. 1-1, 1-0. Kuya, kamay, kuya. Maaari mo makauwi yung mga tapos na sa kita. Wait kayo. Thank you so much.